kung nagwawaldas ka ng pera sa isang babae. Pero hindi ka naman tinatanong kung may naiipon ka at gusto niya na nauubos ang pera mo sa kanya. Huwag mo siyang pakasalan. Anak, may ibang babae na mabuting asawa at may babae na mabuting ina sa iyong anak. Kaya kung makakakita ka ng may ganitong katangian, huwag mo na siyang pakawalan. Anak, kung ikaw ang masusunod sa bahay, huwag mo pagbasihan ang laki ng sinusweldo mo. Tingnan mo kung nabibigyan mo ng ngiti ang asawa mo. Anak, ibigay mo sa asawa mo ang iyong buong sweldo. Mahirap para sa kanya ang palaging manghingi sa'yo para sa mga pangangailangan sa bahay habang busy ka sa trabaho. Kung ayaw mo, palagi siyang magtatanong sa'yo kung saan napupunta ang iyong sinusweldo. Anak, huwag mo sasaktan ang iyong magiging asawa. Gumaling man ang pasa sa kanyang katawan, may naiiwan namang sugat sa kanyang puso. Anak, kung ikaw ay kasal na at umaastang binata ka pa rin, hindi magtatagal, iiwan mo ang iyong asawa, gagawin miserable ang kanyang buhay. Anak, nung pumayag ang mama mo na pakasalan ako, yun na ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Ganun din sana ang pakiramdam mo sa babaeng sasagot ng oo sa proposal mo. Anak, huwag ka masyadong galante sa mga babaeng natitipuan mo. Magtabi ka at ilaan mo ito sa babaeng nandyan para sa'yo sa lungkot at ligaya. Anak, kung mapansin mo na may nagbago sa asawa mo, tingnan mo muna ang iyong sarili. Baka ikaw ang nagbago sakaling meron kang ginagawa noon na hindi mo na nagagawa ngayon. Anak, huwag mong ikukumpara ang asawa mo sa ibang babae. Tinitiis ka rin niya sa mga pagkukulang mo, pero hindi ka niya ikinukumpara sa ibang lalaki. Anak, kung malaman mo na hindi ikaw ang nakauna sa asawa mo, huwag na huwag kang magagalit sa kanya o sisisihin siya sa kanyang nakaraan. Mahalin mo siya kung ano siya at kalimutan ang kanyang nakaraan. Anak, minsan na akong binato ng plato ng mama mo dahil galit na galit siya sa akin. Hindi ko siya pinagbuhatan ng kamay o gumanti man lang sa kanya. Dahil kapag dumating ang araw na to, proud akong sabihin sa'yo na hindi ko sinaktan ang mama mo. Anak, sa panahon namin, ang daming babaeng may angking natural na ganda. Kaya kapag nalaman mo sa asawa mo na may pinagawa siya sa kanyang katawan, huwag kang magagalit sa kanya. Walang masama sa pag-aalaga at pagmamahal sa sarili. Anak, kung meron kayong hindi pagkakaunawaan ng asawa mo, iwasan mo na laging lumapit sa amin ng mama mo. Subukan mong ayusin ang inyong problemang mag-asawa na hindi na lagi nakadepende sa amin. Anak, naaalala mo nung binilhan ko ng makina ng panahi ang mama mo? Yun ay dahil pangarap niya maging mananahi. Tulungan mo siyang tuparin ang kanyang pangarap tulad ng pagtulong niya sa'yo sa pagtupad ng pangarap mo. Higit sa lahat, huwag mo kaming kalilimutan ng mama mo. Lagi mo kaming aalagaan, kukumustahin at dadalawin. Nang sa gayon, sa iyong pagtanda, tutularan ka rin ng iyong mga anak. Dahil isa kang mapagmahal na anak.